Magandang araw. So ngayon, maganda para sa unang gawain. Paunang pagsubok. So para sa paunang pagsubok, baybayin ang mga sumusunod na salita na aking babanggitin. So, ano kapag sinabi natin baybayin? Ha? Ano kapag sinabi natin baybayin? Okay, i-spelling. Number one, experimento. Experimento. Number two. Number two na. Alcancia. Number three. Aliteracion. Aliteracion. Number four, cordón. Huling bilang. Contraction. Yes na? Okay, number one. Experimento. Pakibay-bay. E-K-S-P-E-R-I-M-E-N-T-O. Okay, correct. Number two. Ano ang sabi ko? Alcansya. A-L-K-A-N-S-Y-A. Okay, tama. Number three. Aliterasyon. A-L-I-T-I-R-A-S-Y-O-N. Mali. Aliterasyon. A-L-I-T-E-R-A-S-Y-O-N. Number four, cordon. K-U-R-D-O-N. Okay, mali. Ang tamang pagbaybay, ang tamang spelling, K-O-R-D-O-N. Cordon. Number five.
number 5? Ano number 5? Contraction. Contraction. C-O-N-T-R-C-T-I-O-N. Okay, mali. Ano kay mali? Okay, siyempre, kay nasa Pilipino baga kita. Wala ko ang atong subject. Sugal. Okay. Ngayon naman, may tatanungin ako sa'yo. Sa iyong palagay, may pagkakaba, may pagkakaiba ba ang din rin sa din? Sa iyong palagay, may pagkakaiba ba ang rin sa din? O din sa rin? Agwa. Nano pagkakaiba nin ba? Ang rin kay binawa sa mali, ang rin kay binawa sa tol. Okay. Ang rin ay ginagamit sa bagay, ang din ay ginagamit naman sa tao. Okay. So, kung namay na siya, ang imo paniniwala. So, God, ano naman ang pinagkaiba sandito sa rito? May pagkakaiba ba ang dito sa rito? Para. Okay. Sige. So, God, ano kayo din sabi ko ini sa imo? Okay, so God, ang main topic natin, naton. Kung paano ang pagpapalit ng D o ng D sa R. O kung paano ang R ay ipapalit sa D. Okay. Ipapalit o kung paano nagiging ang din, nagiging rin. Kung paano ang nagiging rin, nagiging din. O kung paano nagiging ang salitang dito ay nagiging rito. Okay. So, handa ka na bang malaman ang pagkakaiba? Okay. So, may pagkakaiba, Simba. Bukod sa na mapapansin mo ang spelling, ay may kaugnayan ito sa... Ha? Sa huling... Ano? Sa huling letra. Sa huling letra ng... Salita. Ng salitang ano? Ng salitang... Huling salita ng rin at din? Okay. So, malapit na untan. Ano? Ano mo idea? Pero kulang pa. Sige. Bumako tayo dito sa talakayan. Pakibasa ng unang talata. May mga tiyak na pagkakataon na napapalitan ng R ang D sa pagsasalita. Halimbawa, na, ang dito ay nagiging dito. At ang dami ay nagiging rami. Karaniwang magagamit ang pagpalit ng R sa D kapag napanganahan ng D ang ng isang panting o salita na nagtatapos sa A. Halimbawa ng D. D ng ang D ng dito
ay nagiging R sa narito. O narito. Ngunit nananatili ang D kapag andito o nandito. Okay. So, sabi daw, may tiyak na pagkakataon na ang R ay nagiging D. O ang D ay nagiging R kapag sa pagsasalita. Halimbawa daw, ang dito nagiging rito. At ang dami ay nagiging rami. Karaniwan daw na nagaganap ang pagpalit ng R sa D. So, R, halimbawa rito, kapag napapangunahan ang D ng isang pantig o salita na nagtatapos sa A. So, halimbawa daw, ang dito ay nagiging R sa narito o naririto. Ibig sabihin, paano daw nagapalit? Napapalitan daw sa R kapag napapangunahan daw ang D ng isang pantig o salita na nagsisimula sa o nagtatapos sa A or A. Halimbawa daw ko, no, ang dito baga. Okay, tandaan mo, dito. Dito, kapag naging kapag naging ano na, ay naipansin mo yun narito. Dito at na rito. Okay. So, baga, kumbaga, dito sa dito, dito wala siya A. Okay? Kundi din naman, iguasan A. So, ibig sabihin, andito magiging narito kapag ang ining A, una sa unahan sa ning A, o sa unahan sa R ay iguasan A. Okay? Iguasan A. Ngunit, nananatili ang D kapag andito o narito. So, tingnan natin ang mga halimbawa. Ito. Halimbawa, ang doon. Ang doon ay nagiging naroon kinano? Kay? Nano? Ang doon ay naging naroon dahil napangunahan ng Adaw, kapag napangunahan ang D ng isang pantig o salita na nagtatapos sa I, sa A. O, diba? Kaya siya nagiging R kaya na ano? Gin, sundan siya o gin, pangunahan siya sa A. Ang dami, nagiging marami kaya ano? Kaya napangunahan naman siya sa A. Napangunahan siya sa A or A. Ngunit, pag dami o dumami. So, kay nano kay ini siya, pagdami, nagiging pagdami. Dili pagrami. Kay nano, kay dili siya, nano. Dili, napangunahan ang D sa salita o pantig na nagtatapos sa A. Okay, kasi nun mo, di ba dami? Tapos, nagiging marami. Kanano ka nagiging marami? Okay? Ikaw na didisan? Napangunahan na? San? A. Ngunit pagdami o dumami.
Kaya ano kay naging dili siya na pagrami o romami. Kaya ano kay dili siya na sumansan. Okay. Tandaan mo lang yung nagabalyo kata sa R. Andito, nagiging nar dito. O dili siya nandito. Di ba kapag... Pwede ako sa... Okay. Halimbawa, ang nandito, tapos naging narito. Kinano kayo naging narito? Nandito, kinaging narito. Okay? Okay. Okay, gisundan siya sa A. Kapag, erog naman sa ni. Kapag sa dito naman, tapos nagiging na, dili siya na nandito, kundi nagiging naririto na siya. Okay, kita mo pa dito. Sa dapat, nagiging marapat siya kay nasundan siya san? Okay. Dapat, tapos nagiging, halimbawa, marapat, nararapat, o karapatan. Dili mo siya pwede kadapatan. Kaya ano? Kaya nasundan siya san? Okay. Ngunit daw, karapat, dapat. O, nanay na siya. Ini siya baga, kay dili siya dapat kadapat-dapat, kundi karapat-dapat. Kaya ano? Nasundan siya san? A. Na naman ini kay naging, ano niya po, naging D. Dili siya naging R. Kay ang sa unahan niya, dili letter, A. Gets me, hindi? Kumbaga, karapat dapat, ini na dapat, ini na karapat, na dapat, kara, ay, surat ko gani. Di ba karapat siya? Karapat dapat. Imbis na ini, kadapat, dapat, ini na D, gimbalyuan san R, penano. Kaya ang kasunod niya, A. Na naman ini kinanatili. Ini nanatili ining di. Dili siya naging karapat-rapat. Kinano. Kay ang ginsundan niyan na letter. Dili letter A. Kaya gani, letter T. I mean, dili letter A or dili nagtatapos sa letter A. Kumbaga, consonant. Ano nung pag sinabing consonant? Amin ang B, C, D, F, meron na. Or, binasabi natin na katingin. Ang A, ang A, E, E, O, O, ang tawag natin sa inda? Patingin. Ang B, C, D, ang tawag natin sa inda? Katingin. Okay, tandaan mo, na imbis, ini siya baga, example, halimbawa, karapat dapat. Ito lang natin. Karapat, dapat. Imbis na karapat dapat o kadapat dapat, ang tama ay karapat dapat. Kaya na ano? Ang R na sundan san? A. A. Ini siya, nanatiling D or dili natin siya ginbalo san R kay ang kasunod na letter T. Ang T ay example san? Katingin. Okay, katingin. So, babalyuan ta lang ha. Tandaan mo na ginabalyuan ta lang ang D san R kapag ang ginasundan san D Patingin. O, ini, mananatiling D kapag ang ginsundan niya ay katingin. Ang R, magiging R lang siya kapag ang ginsundan niya letter A or mga or oh, tama letter A. Okay. Gets mo na? Adi pa. Sa dunong. Yan ang ginasabi natin na maaram.
dunong, tapos naging marunong. Kaya na, no? Nisundan siya saan? A. Okay. Pinarunong. Ano kay dili pinadunong? Ano kay dili in letter D and R? Okay. Ngunit, sabi daw, adi o, ngunit, pwede siya maging dunong-dunungan. Okay? Din na nakadili din runong-runungan. Ine. Oh. Oo, na nakadili siya naging runong-runungan o dunong-runungan. Halimbawa, dunong-dunungan. Instead na runong-runungan o dunong-runungan, o di, imbes na ang dunong-dunungan ay maging runong-runungan o dunong-dunungan, ano kay amin ang tama? Sige daw, sabi ka daw sa akin. Pakilakasan ng boses. Hindi ka magkita sa example. O, ano kaya ang pinagkaiba? O, bakit kaya sinabing ito ang tama? Hindi given na yung word na na-given. Given na na. So, yung baga, ang muna lagi ng kitaon mo, ang sandinungan. O, halimbawa, i-given na. So, kapasuntay na eh. Okay? Kay given naman ini o, ang muna ini, dunong nga niya. Tama man dunong. O, na naman ini kay, imbis narunungan, kay ang dapat ay dunungan. Okay? Kay dili ginasundan sa akin. Pero kung ginasundan siya sa A, pwede siya maging okay, runungan, tama. O, dili naman sa dalita. Nagiging maralita siya. Dili siya nasasabing ang dalita, magiging madalita. Gyapon. Kundi, gimbaluan sa D, gimbaluan sa R, and D. Okay, kaya na ano? Okay, kaya pag in-transfer na siya, dili na, dapat sundin natin ang rule na ginapalitan sa R kapag ito'y nasusundan ng A o A. Ang pagbasa ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng pagpapadulas sa pagsasalita. Kaya karaniwang ginagamit ang D sa unahan ng salita. Sa loob ng salita, karaniwang sumusunod dito ito sa katingin. Samantalang makikita ang R sa loob ng salita, lalo na sumusunod sa pantig. Markado karito bolero bangkero bordador dito. So ano ang iyong naunawaan sa iyong binasa?
Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng pagpapadulas ng salita. So, ano daw kung okay ka na baluan natin ang tunog o ginabaluan natin ang V and R kay para mas maging madulas ang pagsasalita. Okay, kaya karaniwang ginagamit ang D sa unahan ng salita. Sa loob ng salita, karaniwang sumusunod ito sa katina. Lisandot, cordon, bundat. So, halimbawa daw, tama itong sabi natin kanina, na ginagamit ang D kapag sinusundan ng mga katinig. Okay? Tapos, nagiging R naman siya kapag sinusundan siya ng mga patinig. Okay? So, dili lang gali ang R ginasundan sa A para ang D maging R. Kundi, lahat ng patinig. Okay. So, matandaan mo. Para sa, ini naman ang sa D, lahat naman ng katinig. Ano ba? B, C, D, F, etc. So, halimbawa daw kuno, imbis na ini, sabihon mo sa sunrock, ang tama, sandok. Kaya na ano, ang D, okay, ang saunahan niya ay, o, nano ang N? Katinig. Okay, katinig. Ini naman, sa salitang cordon. Okay. Andi ginasundan san? Ay, andi ginapangunahan san? R. R. Ang R ay halimbawa ng? Katinig. Okay, katinig. So, nano naman didi kay imbis na hudon kay cordon? Nano naman in R, imbis na D, kinaging R? Kaya ginsundan siya saan? Imbis bagainin ang mag-ina na cordon, maging kudon, nano kay gimbaluan siya saan R? Ini? Kaya ginsundan siya saan patine? Okay, kaya ginsundan siya saan patine. Adi naman, sa bundat. Okay, nanong bundat kay letter D, the letter R. Kay may katinig. Kay may katinig diin. Sa unahan. Okay, ginapangunahan ang D sa katinig na N. Okay. Samantalang higit na malimit na makikita ang R sa loob ng salita, lalo na at sumusunod sa katinig. Okay, so halimbawa sa kariton. Nano imbis na sabihin na kaditon, naging kariton. Kinano? Okay. May A. Or tandaan mo, ginapangunahan, Tony. Ginapangunahan. Tandaan mo word ha? Ginapangunahan. Okay. Sa bulero naman, dili siya naging buledo. Kinano? Ginapangunahan sa katin. Patinig na? E. Okay. Sa bangkero naman, naging bangkero, dili naging bangkero, kay? May patinig na E. Nana, itong dapat natandaan mo. Ginasundan siya sa patinig na E. Ginasundan? Ang sana, sa una mo? O, nanong sabi ko kanina kapag nasunahan? Ginapangunahan. Okay, ang burador, nanong kadili naging budador? Budador. Okay, o, dili anay sa R. Nanong kadili siya di? Sa pantig na bo. Bor. Okay, nanong napatinig? Okay, hindi naman sa da. Nano kay dili siya ra? Katinig. Okay, katinig na? Okay, hindi naman. Ade, ade. Nano kay? Tawag sa niya. Nano kay R? Sa door, imbis na door.
Lagi na pang san. Okay. Ano kayo pa mag-answer ko sa hongi? Bagang permi ka nagawa nga. Okay. And sa birthood naman, hindi siya bitood. Kaya na ano? Ano pang na-answer sa hongi? Okay. Hindi naman kita sa... Okay, pagbasan sa kasong di o rin daw oraw. Ang pagpapalit ng di tungo sa a ay nagaganap sa mga pang-away na din rin at daw raw. Sang-ayon sa tunog. Ayon sa pinalaganap ng balarila. Nagiging rin ang daw o nagiging rin ang din. Nagiging rin ang din o raw ang daw. Kapag sumusunod ang salitang nagtatapos sa pantig na pantig o patinig. Patinig o malapa. Malapatinig o Blind. W at U. Y. W at Y. Gaya sa sumusunod. Anong yung naunawaan? Sa kasong D or din or rin daw at raw. Ang pagpapalit ng D tungo sa R ay nagaganap sa mga pang-abay na din o rin at to. Ibig sabihin, hindi lang sa ito naging talakay ta kanina, pwede maganap ang pagbabago sa D tungo sa R. Ibig sabihin, may kaso din para sa pang-abay.
Okay, sang ayon sa tungtuning, diri ka makita. Sang ayon sa tungtuning pinagaganap ng balarila, nagiging rin ang ding o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa patinig o malapatinig. Kaya ng sumusunod. So, masaya rin. Ngunit malungkot din. Uupo raw, ngunit aalis daw. Nabili rin, ngunit nilalanggam daw. Okay raw, ngunit bawal daw. Ikaw raw, ngunit pisan daw. Pwede kita sa una ng himbawa. Masaya rin. Ano kaya naging, dili siya naging masaya din? Ha? Kaya sundan sa patinig? Okay. Kaya ini na salita, naging sundan sa na salita na rin, ang unahan niya, o ang salitang ito, ini, na masaya, ay nagtatapos sa patinig na eh. Kaya naging rin siya. Di ba minsan yung nasabi natin, masaya din. Ibig sabihin, ito pa rin na pag-asabi natin sa masaya din ay tama, mali. Okay, mali. So, amang tandaan mo ha. Kaya minsan, namamali baga kita pag minsan nagasabi lang kitang buruang na imbis nalilito kita kung ano ba dapat ang gamitin natin, andin o unreal. Diba? So, nalito ka na ba sa paggamit sa din kagreen? Pag nagasurat ka, syempre, kung nag-answer ka module, syempre, nakagamit ka din sa din, rin. Dito, roon. So, dati, feeling mo, bagan hindi siya mali, diba? Bagan maski na ano lang ang gamitan mo. O, nanoan mo experience dati? Sa paggamit sa din, rin. Rito, dito, naroon, narito. So, nano, pag nagasurat ka, nano napapansin mo pag nagasurat ka? Bagan dili tama, kumbaga nag-iisip-isip ka, nano ba ang dapat ko na gamitong di ring o din? Dili mo aram ang rules. Okay, so, nag-mini-mini-mini-mini-mo. Pero minsan yan eh, diretso na surat. Kung napabayan naan, kung tama ba siya or mali. So, muna ha. Pinagamit siya sa pagpapalit. Sa nagaganap siya kapag sa mga pang-abay. So, halimbawa, pag masaya rin, hindi siya dididi kay ang salita, ininasalita, nagatapos sa pantig na A. So, kapag ang salita na ginasundan san, usad pa na salita, sandin o rin, ibig sabihin dapat ang tama sa na-ar. Pag naman. Ngunit, nano daw ko na ang malungkot kay din. Dili rin. Oh, nasa sa palagay mo? Kung pinagtapos sa patinig? Dili ka magunga kapag ginapa-answer ka ikaw. Okay, tama. Nanong dili ka sure sa imo answer? Kaya tangan ikaw ginunga para mag-answer ka. Dili magunga man atro. Okay. Hindi naman sa halimbawa, uupo raw. Okay? Nano kay dili uupo daw? Kay ang salitang uupo raw ay nagtatapos sa patinig na o. Okay. Kapag nagtatapos ang salita sa patinig na o, dapat, ang di ay papalitan ng R. Oh, ito naman. Ngunit, aalis daw. Nano naman kay naging daw? Okay. Ang salitang aalis ay nagtatapos sa katining na S. Okay. So, di pa. Nabili rin. Okay. Tingnan na lang.
ang pagkakaiba na binirin. So, argue hapon kay Anay ay himbawa ng patini. Ngunit, didisan nila langgam daw. Kay di siya, dili siya raw kay patini. Magtatapos ako katining na end. Okay. Okay raw. O, ade. Ade, may na example. Okay raw. Una no kay R ang ginagamit. Dili daw. Okay daw. Try. Yan ano sa tingin mo. Ang sabitang okay sa ginagamit sa tingin. Nagtatapos siya sa katinig. Una naman kay dili letter di ang ginagamit. Kaya di ba kapag nagtatapos sa pantinig, ibig sabihin ang R magiging D. Una naman dila kay katinig man siya, pero ano kay R ang ginagamit niya? Kaya pwede man naman sa katinig? O gani, pwede siya kay na naman. Nano na rule. O, ade, tandaan mo ha. Ade. Pwede ka daw or nagagamit daw an R or raw sa W at Y. Ano ang W at Y? Mala patinig. Okay, mala patinig. Tandaan mo, may itong exception. Tanan nakatinig. Tuna A. Pamasarunod sa nakatinig. Pwera sa panggang Z. Pwera sa W kag Y. Magamit ka san? R or D? R. Otro. Tuna sa B. B, C, D, F, chu. Pabot sa Z. Ngayon dapat mo gamiton? D. Okay, D. Kapag nagtatapos naman ang salita sa patinig na A, A, E, E, O, O, tapos W at Y, ibig sabihin mo magamit ka san? R. Okay, ang itong tandaan mo ha, may exception sa paggamit san R. Pag W kag Y, ang gagamitin mo, di kundi R. Maski katinig pa itong W kag Y. Kaya na no, kaya di sa nina rule, ang W at Y ay ginasabi nato na mala patinig. Okay, mala patinig. Okay, kaya okay raw. Oh, diba mala patinig ang Y? Tandaan mo, patinig, tapos mala. Kumbaga, medyo patinig. Mala patinig. Ibig sabihin patinig, bagan patinig. Isip ko na, bagan patinig. Kung ang A, E, E, O, O, sure na patinig, ang W kag Y kay bagalang patinig. Okay. Oh, ngunit, bawal daw. Ano naman kay bawal daw? Kaya nang natapos sa patinig? Oo, nagtatapos sa katini. Ade, ikaw raw. Ano kay ikaw raw? Okay, ang sarita ng ikaw ay nagtatapos sa W. Oo, na naman pag W. Malapatinig. Okay. Okay, sarita ko rin dito. Mala patinig. Okay, so tapos na katalaga. So, na rule. So, ano itong unang na rule? Kapag ang salita daw ginasundan sa patinig, nanon mga patinig, A, E, E, O, ibig sabihin, ang gagamitin, R. Kapag ang salita naman ay sinusundan o nagtatapos at sinusundan ng bagong salita na halimbawa dito, kapag nagtatapos ang unang salita sa katinig, ibig sabihin, nagkakamitin, D. Okay? So kapag nagtatapos naman ang salita bago ang din rin dito, narito whatsoever,
nagtatapos sa malapatinig, ibig sabihin, ang gagamitin pa rin ay? R. Okay, R. Ito, pakibasa sa sunod na talata. Ngunit sinasabi rin ng tuntunin na kapag ang sinusundang salita ay nagtatapos sa ri, ra, raw, o ray, ray, ang din o daw ay hindi nagiging rim o raw, gaya sa susunod. Okay, so na lang yung pagkaunawa sa na rule. Pag nagtatapos daw sa ri, ra, o ray, hindi daw nga palitan sa mga. Hindi daw ginapalitan sandin o daw. Okay. So, ibig sabihin daw, kapag ang unang salita, bago ang din daw, di pira yung mga erugsana, kapag nagtatapos siya, sa ri, raw, ra, ray, ibig sabihin, dili ka magamit sa din o raw. Ibig sabihin, gagamit mo lang kay di. Okay, adi o. Di ba ginsabi niya, maari din. Di ba, ininauna na word, nagtapos siya sa? Ri. Okay, sa pantig na R at I, o ri. Ibig sabihin daw, kapag nagtapos ang mga salita sa ri, ang unang salita, bago itong susunod na salita, ibig sabihin, mananatiling nasa letter D. Okay. Ini, maaari ri. Maaari din. Hindi daw siya maaari ri. Kenano? So, unahan niya ng word. Ri. Okay. Or nagtatapos ang unang salita sa ri. Kaya naging din. Din gihapon siya. Maski ang sa unahan sandi kay okay. So, kaya ginasunod tayo na rule. Okay? So, may ito ang rule. Maski pa daw na ini na di ay pinapangunahan ng patinig na ay kapag sinundan siya ng pantig o ang unang salita ay nagtatapos sa pantig na ri, ra, raw, o ra, ibig sabihin, mananatiling di. Okay? Maski patinig pa yan, di na. Okay, again. Kapara daw. Nano kay daw dili raw. Kay ang kapara ano tatapos sa ra? Okay, kapag ra mananatiling nasa letter D. Kahit pa ang letter D ay pinapangunahan ng letter E na patinig. Okay, nagets mo na rule. Ah, di pa. Biray din. Oh. Ang biray ay nagtatapos sa patinig na ray. Okay. Adi pa. Kapag daw nagtapos naman sa ray, ibig sabihin, imbis na rin, ang gagamitin mo gihapon ay din. Kahit na ang din ay pinapangunahan ng malapatinig na ray. Okay. So, kanina baga, ginasabi ta di din na kapag sinundan daw ko no, sa salita na why magiging R. Pero ano pag abot dito ka naging iba? Kaya ang meaning ginasunod ka na rin. Okay? So, araw daw. O, nan naman ka naging daw, di raw. Kaya ginasunod si ginasunod na ano? Ano kay daw, di raw? Kay may raw? Okay, pag raw, mananatiling di. Okay, kahit pa ang di ay pinapangunahan ng malapatinig na okay, so nag-gets mo na rule. Oh, ito ang una na rule. Okay, surataan na ini. Sa'yo mo pa ang pila.
So, di ba kaayo pag-adalan gali san pinagkaibasan din sa san pagpapalit ng dito nga sa R. O, di ba? So, sugad, masabi si mamo, aram mo na gali na masabi si mamo, okay, minus points kapag mali, ang malari la, mali sa grammar. So, ibig sabihin mo, nakalamang ka na sa mga klase mo ka na, no? Kaya aram mo na. O, oh, ini-ani-ani mo isurat. Ano yung surat ko? Ah, the first rule is surat mo ni. First rule. Okay, sulat mo yung first rule. Why? W at Y. Okay, pagsulat. Ang pagpapalit ng D tungong R ay nagaganap.
kaso itong dalawang halimbawa lang sa ibaba. Nabili rin kag okay lang. Patinig, amala, patinig. Ganda.
Lari lah, lagi hindun, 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 tapos. Why? Tapos, ano na, pantulokad pang upat ng example na gusto ko. Oh, nabili rin. Oh, ang 3 to 5 kali. 3 to 5. Ngunit malungkot din. Oh, nilanggam daw. Nilanggam daw. Bawal daw. Pinsan daw. Okay, para sa huling row, ay, hindi mo ba ito? Okay, sa pagsulat ng second rule. Ito, second rule. Second, paano pag second? SD? ND. ST, first, second, third, fourth, fifth, pag, pag third? RD. Kapag fourth, fifth, sixth, ano na? TH. Pag first, ST, second, ND, pag third, RD, fourth, fifth, sixth, 11, 12, 13, 14, TH. Ngunit, sinasabi rin, ng tuntunin, nakapag ang sinundang salita ay nagtatapos sa ring
raw oray ang din o daw ay hindi nagiging rin o raw kuwit gaya sa sumusunod. Maaari din daklang hindi maaari din. Pagdaklang medyo dakot siya sa hupen. Hindi maaari rin. Papara daw. Hindi kapara raw. Kapara raw. Maranggit din. Pati ano saan. Biray din. Hindi, biray rin. Araw daw. Hindi araw raw. Okay. So, ito, makinig. Walang paliwanag sa nabanggit na kapaliwasan. Marahil nagiging lubhang malamyos ang pagsasalita kapag sinundan pa ng rin o raw ang isang salita na nagtatapos sa pantig na may-ar. So, nano daw? Nano kayo sa itong rule? Kay? Pili daw ko nang masabi. Siguro, ang giniisip niya daw, or sa inyong napaginiwala daw, mag-anibahan daw ko, no, na kapag ang salita na nagtatapos sa ri, sa mga patinag na ri, ra, raw, ray, ibahan daw pamation kapag susundan pa siya sa another pantig na nagatuna sa R. Okay. Kaya ba masaya para sa rin maaari rin ibagang ibahan daw kung siya pamatiyon. So, tingin ninda para maging malamyos sa pagsasalita, ibig sabihin madulas or mahis pamatiyon, imbis na magamit kita sa din, magamit kita sa rin. Ay, imbis magamit kita sa rin, magamit kita sa din. Kapag ang salita ay nagtatapos sa ra, ri, raw, rai. Okay. Ano? Pakibasa 8.2. Di kahit kasunod ng pantinig. Dapat ding banggitin na may salitang gaya ng dulas at bali na malimit na binibigkas at isusulat ng may di kahit may sinundang A gaya sa madulas o madulas o madulas. Okay, so kana bagaman may puok na marulas o madulas at marilaw na madilaw sa Bulacan at sa
madali, madalian, madalian, may kasuriang magtawid na salita na may nagkakaibang kahulugan dahil sa D.O.R. Dahil ng mga panguring madamdamin, pinig sa damdamin at maramdamin, madaling masaktan ang damdamin. Sa ganitong pangyayari, magandang isaalang-alang ang pinalaganap na paraan ng paggamit ng daw at din at ay. So, nalibig sa dihon, ang pagbabago taga ni isang D at R, kaya pwede na magpabago sa meaning san usat na isad na salita. Okay, para sa ni, kapag sabi natin na madamdamin. Kasi naging maramdamin. Pag madamdamin, ang ibig sabihin, tingib sa damdamin. Kapag maramdamin naman, iba naman ang kahulugan niya. Ibig sabihin, madaling masaktan ang damdamin. Bali, tandaan, hindi ito dapat ituring sa tuntunan sa pagsulat. Ang ibig sabihin, hindi pa dapat ituring na pagkakamali ang paggamit ng din at dapat sinusunod sa salitang nagpapagpasok at init at malapatinig. So, ibig sabihin, binapag-adalan pagaling na siya sa sugat. So, okay, naunawaan mo ba ang ating aralin ngayon? Okay, so, ano ang naramdaman mo pagkatapos mong matutunan ang mga rules sa paggamit ng din at raw, or sa D, pagpapalit ng D tungo sa R? So, anong naramdaman mo? Anong imo reflection? Sa naarman mo? Na ay irugalisan yung paggamit? Anong na-feel mo? Ano na feel mo? Sa naarman mo na ay, irugalisan yung tama na pagkamit sa D. Irugalisan yung tama ang paglipad sa D sa R. Nano? Nano na batsyagan mo? Ha? Ano? Ikaw mo patian, kasulan mo. Naramdaman ko na mali galing pinagpasulat ko. Saan dati? Okay, naramdaman mo na mali ang pinasulat mo. So, na naman, sugad, kinaramdaman mo na mali. O, na naman. Magkakaigo na saan? Ano? Magkakaigo na saan? Ano minatubakan mo, diba? Wala mo dito lang, sir. Magkakaigwa na sa ano? Naran, magkakaigwa na. Kaya naarman mo ng mali-gali dati ang paggamit mo sa D-tag-R. So, naran, magkakaigwa. Ibig sabihin, mas? Maharap ang pag-aas ginaistorya o mga. Okay, mas matatawa mo na ano mo ginaistorya or ano mo ginaistorya. Surat. Ibig sabihin, mas lumawak na ang iyong okay, kaalaman sa pagpapalit o paglilipat ng D tungo sa R. Okay, ngayon dumako na tayo sa gawain. Okay, gawain 1 to 5. Tama or mali? Tukuyin or
unawain ang babasahin kong mga parirala. Kung ang pagkakagamit ko ba ng di or are ay tama. Okay, number one. Malungkot rin. Tama or mali? Malungkot rin. Ay, nanak mo sa double pinlit. Number two, masaya din. Number three, malungkot din. Kuwanto tayo na lang dali. Number four, uupo daw. Uupo daw. Number five, aalis raw. Tapos na? Number six, ikaw raw. Number seven, kapara daw. Kapara daw. Kapara daw. Number eight, biray din. So, one to, ano na nagali? Dagdagan ta, 1 to 15. Pwede mo. Number nine, araw-raw. Araw-raw. Number 10, okay daw. Number 10, okay daw. Number, tapos na? Okay daw. Number 10. Number 11, bawal daw. Number 12, pinsan raw. Number 13, nilalanggam raw. Nilalanggam raw. Number 14, ipagbili daw. Ipagbili daw. Number 15, sakay raw. Sakay raw. Tapos na? Okay. Tapos ko na natin. Number 1, tama or mali? Okay, mali. Number 2, okay, mali. Number 3, tama. Tama. 4, mali. Mali. 5, mali. Mali. 6, tama. Tama. Number 7, tama.
Okay. Number 8. Tama. Tama. Number 9. Mali. Mali. Number 10. Tama. Mali. Number 11. Tama. Tama. Number 12. Mali. Mali. 13. Mali. 14. Mali. Mali. 15. Tama. Tama. 'Yung sa pang-tibil, ang nang puntos na ilong nakuha. Okay, 14 upper, 15. Hindi na masama. Okay, so ngayon naman, unan, ang patlang upang makumpleto ang mga pangungusap, ang mga pangungusap. Okay. Gawain 2. One and two. May mga tiyak na pagkakataon na napapalitan ng blank ang blank sa pagsasalita. May tiyak na pagkakataon na napapalitan ng blank ang blank sa pagsasalita. Number 3. Halimbawa, ang dito ay nagiging blank. Halimbawa, ang dito ay nagiging blank. At ang blank ay nagiging rami. At ang blank ay nagiging rami. Number 5. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng D ng R sa D kapag blank ang D ng isang panty. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag blank ang D ng isang panty. Kapag blank ng D ang isang panty. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag blank ang D ng isang panty. I-try mo pa nung isunod ang answer sa blank. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag blank ang D ng isang panty. Kapag blank ang D ng isang panty. Kapag blank ang D ng isang panty. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag blank ang D ng isang panty o salita. Hmm.
na. Number 6. Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng blank sa pagsasalita. Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng blank sa pagsasalita. Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng blank sa pagsasalita. Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng blank sa pagsasalita. Number 7. Ang kasong din o rin daw at raw, ang pagpapalit ng di tungo sa r ay nagaganap sa mga blank na din o rin at daw o raw. Ano ang tawag sa din o rin daw at raw? Ang pagpapalit ng di tungo sa r ay nagaganap sa mga blank na din, rin, daw, at raw. O anong tawag sa din, rin, at daw? Number 8. Sang-ayon sa tuntuning pinalaganap ng blank, nagiging rin ang din o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa patinig o blank. So, ibig sabihin, 8 pag 9. Nagiging rin ang di o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa patinig o blank. Hindi siya, bawal siya magpalitan. Pero 8 pag 9 ito. Ibig sabihin, hindi ka magamit bracket. Kaya magkasunod dapat siya. Sang-ayon sa tuntuning pinalaganap ng blank, nagiging rin ang din o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa patinig o blank. Sang-ayon sa tuntuning pinalaganap ng blank, nagiging rin ang din o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa patinig o blank na W at Y.
by 10 to 13. Ngunit sinasabi rin ng tuntunin na kapag ang sinundang salita ay nagtatapos sa blank, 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 ang din o daw ay hindi nagiging rin o raw. Number 14 kag 15, pero dili pwede ang palitan. Walang paliwanag sa nabanggit na blank. Marahil nagiging lubhang blank ang pagsasalita kapag sinusundan pa ng rain o raw ang isang salita na nagtatapos sa pantig na may R. Walang paliwanag sa nabanggit na blank. Marahil nagiging lubhang malamyo. Dahil nagiging lubhang blank ang pagsasalita kapag sinundan pa ng rin o raw ang isang salita na nagtatapos sa pantig na may R. Walang paliwanag sa nabanggit na blank. Walang paliwanag sa nabanggit na blank. Marahil nagiging lubhang blank ang pagsasalita. Marahil nagiging lubhang blank ang pagsasalita kapag sinundan pa ng rin o raw ang isang salita ng tatapos sa pantig na ang. Tapos na. Okay. Number 1 at 2. Dinlin. Sure. May mga tiyak na pagkakataon na napapalitan ng R ang D sa pagsasalita. R at D ang tamang sagot. O, dakalaki sa din kagrin dahil. Okay, number 3. Ano ang tamang sagot? Dito. Halimbawa, ang dito ay nagiging rito. Okay. At ang blank ay nagiging rami. Dami. Okay, dami. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R kapag blank ang D. Katil? Kapag napapangunahan ang D ng isang pantig o salita na nagtatapos sa E. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag blank. Katinig? Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag katinig ang D ng isang pantig? Adya, intindihan mo, dili mo naiintindihan. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag ano yung transfer mo?
Ano answer mo? Katinig. Kapag katinig ang di? O, intindi mo man pangungusap pa. Karaniwang nagaganap ang pagpapalit ng R sa D kapag katinig ang D. Natural, katinig ang D. So, ang tamang sagot kapag napapangunahan ang D ng isang panti. Napapangunahan ang tamang sagot. Number 6. Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng blank sa pagsasalita. Ang naturang pagpapalit ng tunog ay malinaw na isang paraan ng pagpapadulas sa pagsasalita. Pagpapadulas. Sunod. Ang pagpapalit ng D tungo sa R ay nagaganap sa mga blank na din o rin at daw o raw. Ang pagpapalit ng D tungo sa R ay nagaganap sa mga pang-abay na din o rin, daw at raw. Pang-abay. Sunod, sang-ayon sa tuntuning pinalaganap ng balarila. Sang-ayon sa tuntuning pinalaganap ng balarila. Balarila. Nagiging rin ang din o raw ang daw kapag sumusunod sa salitang nagtatapos sa katinig o blank W at Y. Malapatinig na W at Y. Sabihin kung ang tamang sagot ay malapatinig. Mali ang answer mo? Tama. Malapatinig ang answer. Duwa-duwa. Check na kay duwa-duwa. At sunod. 10-13. Ngunit sinasabi rin ng tuntunin na kapag ang sinusunod ng salita ay nagtatapos sa blank, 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 ang din o daw ay hindi nagiging rin o raw. So, ano? Ri-ra-ra-ray. Okay. Ri-ra-ra-ray. Sunod. Walang paliwanag sa nabanggit na blank. Kataliwasan. Walang paliwanag sa nabanggit na kataliwasan. Sunod, huling bilang. Marahil dahil nagiging lubhang blank ang pagsasalita. Makabungan. Malamyos. Nag-answer kita kanina. Oh, may ginsabi kita kanina na makabuluhan. Okay. So, malamyos. Okay, pakidulan ng puntos na yung nakuha. Okay, 5 over 15. Grabe. Wara kat katunga. So, kaya kailangan ang pakikinig ng maayos dahil hindi maiiwasan ang mga gawain na o mga supply test. 6. Oh, kahit pa 6, wala mong giyampun sa katawa. Kumbaga, bagsak pa. Say, Ben. Oh, nanon ba? Okay, 7.
Dapat 7.5 kasi wala mong kitira 0.5. Okay. So ngayon, dagdagan ng mga pang-abay na gaya ng din, rin, o daw, o raw ang mga salita. Gawain 3. Gawain 3? Tama ba? No. So, ang ilalagay mo lang ay mga daw, o raw, rin, din. Kay number 1. Sumayaw. Number 2, kumanta. Number 3, ipagluto. Ipagluto. Number 4, pumunta. Number 5, sumigaw. Sumigaw. Number 6, naligo. Na? Number 7, iwagayway. Number 8, karera. Number 8, karera. Number 6? Number 6, naligo. Iwagayway. Na? Number 8, karera. Number 9, bahag hari. Number 10, ikaw. Oh, wait lang. Din kag daw lang, no? Green. Green at din.
Tapos, daw at raw. Okay, tama. Ikaw. Okay, so, tapos na? Okay, number one. Sumayaw. Read. Ano? Sumayaw. Sumayaw raw? Aw, sumayaw? Okay, pwede ang green. Pero sumayaw? Raw, dapat. Number two, kumanta? Green. Kumanta rin, okay? Or kumanta raw. Ipagluto raw, okay? Or pumunta rin or raw. Five, sumigaw rin. Number six, naligo rin. Seven, iwagayway rin. Raw. Number eight, karera. Daw. Mali. Nano kay daw? Karera. Up, wait lang. Tama, galit, tama. Kay. Okay. Number nine, bahaghari. Daw. Or din. Number ten, ikaw. Din. Rin. Okay. W. Okay. And aw, di naman siya entrado sa rule number two. Okay, pakibilang ng puntos na iyong nakuha. Okay. Ngayon naman, gawain 4. 1 to 5. Lagyan ng mga salita o dugtungan ng mga salita ang salitang din. Okay, 5 sa din. Tapos 6 to 10 sa rin. Asa daw. Ah, wait lang. Bili na lang, ano. Daw. Raw na lang. Din at raw lang. Thank you.
Tapos na? Okay. So, para sa mga bawal ng salita na pwedeng idikit sa salitang din. Okay. Ibigay yung mga halimbawa na iyong sinulat. Karera din. Okay. Karera din. Pero ang karera, letter E. Wrong spelling, wrong. Sayang. Sayang kasi wrong spelling pa. Number two? Kumain din. Kumain din. Tama. Sunod? Lumakad din. Lumakad din. Tama. Tapos? Natulog din. Natulog din. Okay, tama. Sunod? Nag-aral din. Nag-aral. Nag-aral din. Okay. Check. Para sa mga limbaw ng salita, pwede idikit sa raw. Okay, go. Naligo raw. Naligo raw. Okay, check. Naglaba raw. Naglaba raw. Okay. Buhay raw. Buhay raw. Okay, check. Tamo mong baga, buhay raw. Number 9? Malinaw raw. Malinaw raw. Okay. Number 10? Nagtago raw. Nagtago raw. Okay. So, ano pa kaya ang pwedeng halimbawa sa din? Isa pang halimbawa. Ano? Pwede ba ang nagbihes daw? Pwede bili. Okay, pwede. So, paki, bilang ng puntos na inyong nakuha. Okay, 9 over 10. So, sa mga gawain natin ngayon, aling gawain ang iyong medyo nahirapan? Gawain ano? Gawain to. Saan patungkol ang gawain to? Sa tanan naging adalan ta. Example, paano kung impanseran sa imo? Yung pabaybay? Yung pabaybay ba?
Hindi. Itong 7 over 15? Bili ko gin pa bye-bye sa imo. Ang gin pa dugtungan ang salita. Okay. Gin pa dugtungan ang mga salita or ang mga blanco. Ang tawag sa na, na type sentence, supply test. Okay. So, ipaso na ang papel. So, mangyaring maghanda para sa susunod na talakayan. Ang tungkol naman sa pinagkaiba ng at ng isa pa na. Okay. Ayan ang whiteboard. Okay. Ang pag-aaralan naman natin sa susunod ay pinagkaiba ng sa diyan ang muna nagtatapos ang ating araling para sa araw na ito. Ay,